Unay, may buntag kaninyo. Idol and Inday Tanini, good morning. Isa po ko sa katusan nga tigpaminaw ng inyong programa mga gapnod sa kinabuhi. I am the one of 100 people listener to your program, Stagnant of Your Life. Itago na ako sa pangalang Eman. Just give it my name. Eman. Hapit na may magtuig sa kong uyab nga si Luisa. Me and Luisa are very near. There is far away. Sa tinuod lang, To tell you frankly, doon na siya nadiskubrihan kabahin sa kuha. my girlfriend was discovered. Treasure me. Treasure my, like Dora, the explorer. Maski kamo diha, idol ginday, doon na pud mo'y abilidad sama nako. I know, you, Idol Dagol and Inday Tanini, you have a very, very difficult story and Abilidad! ability. Very dangerous ability. Yun na pa di ay, Ops! Ito na lang, yun na, ops mo na sa kwan. Wala doon. diniday ko nagpuyo sa may Ecoland, Davao I'm City. here in Ecoland, Davao City. Og dinhi nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the start of my stagnant of my life. Surprise na ako niya akong baby ko, Bing. Nagdahog kita siya nga, dili gumaabot ba? Tokto ko na. Dili ako to. Alitsura ka, bre. A one, a two, a one, a two, a three, Surprise! Baby ko! Bibi ko! Galaw ka ako. Walang kawan. Baby ko. Unsa kini ako nakita? Bibi ko! Kamong Johanna. Nakay ka po lalaki diri. Sa mga Bart, ako ka Bart! Galaw kami ang sito, mag-sir park. Mag-sir ko. Bibi ko! Unsa kini? Bibi ko, let me explain, Let me Bibi ko. explain. Unsa mga i-explain pa nimo, ha? Bibi ko, Ikaw ka-brief na lang ta. Bibi ko. Katong isa ka-actor nag-brief po. Nagkisay mong duha. Bibi ko, mali ko mo nakita! Say mali. Mali ko! Mali. Mali ko! Mula pa ako. Bibi ko! Diyan ka na. Kalungan Bibi ko! ninyo ay. Bibi ko! Ingnan bisa tagasawa na. Ngangko na lang nga. Kuya, dahil bisa tabi-tabi sa. Ingong ko nga.
Bitaw, sa may dautan mo ako dahil ngawit-wit ka. Pagkawas ko mo sa imong ibati diyan. Sana ko pa niya. Tama, totoo ka dyan. Di ba pa, lolo? Di ba pa, lolo? Kami na iba. Nagigilog daw mo. Hindi lagi ko bayot lagi. Kasi nalibayan mo kita. Pinalik kang lis. Iinom ta? Bakit? Kasabitaw kami nagwadon man inom iba, nagahubog na, naghangos uloy ka. Sa tingin. Ako pa, pinadungan. Amigo na to niya. Amigo na isa niya. Yutsing mo ito. Gano'n yung naghangos man ka niya, be. Talagang pungama kayo itong bahal, be. Kaya kunita na naman yan. Isunod din mo kamot sa section day. Hangos na, nakatog dito takuan. Katong nag-overnight ka. Dito sa cottage. Ay, datado. Sa kamata ko, kay ibo ko gi. Muna, ako ibo gi. Laso akong palo-palo. So, teka lang kung unsa ba dyan ka, kaya magawat mo ka naman. Binabay, siya. Ay, lagi ko uyutsig lagi. Kanya nga nung mangingkap-hikap man ka. Wala lagi. Ano sakpan man ka, different pa itong lalaki. Kato si Jomar. Ligor niya to. Di lagi, nagkuhan mo kami na practice minsan, nag-brief namin doon ba, kaya pinasiksi man ako Siksi sa'yo. na. Kuhan niya yun. But, Pinaingani man to mo. trips naman nung... Pinaingani man ako sa'yo, oh. Na, Kanya. Kinanglan, mag-lips-lips mong duha. ano man ang mga dancer, katabi tayo mo kailang nga dancer nga. Si Monmon. Babae-babae mga ito sila. Pero lahi man lapad, madawat mo lang. Mao dyan. Asa ba ito patabang ko itong duwabe? Sige na. Tarong pag, uha pa ko sa camel. Sige na. Bad. Tuka na lang, bad. Kung sa ka, bad. Dili lagi na tinood nilang gina chismis part. Tuka na lang, bad. Asin ito istorya ba? Di lagi, bahala mo, di siya kumutuka kayo, di man na tinood part. Sumuka. Ay, kung ganun pula-pulan ng imong wala, lips pa do. Ay, nagkatungog na. Bago niya akong cellphone, ano yung camera picture ang tagabit. Babe, cheese! Saan na Kanawa, magwas ka, Ikaw basta. sa imong dilay? Ayun, sing, ka. Muling ako yun, sing. Nahatwate mo kaya, ispekar na dito, kadili doon ka, yun, Oh, sing. ina na siya na. Balik ka doon ka niya, ha? Dan ako yun, sing, di ba? Mag-ikap na ba doon kang pa, ano, siya? I-explain sa kuha iman. Baby ko. Mali ito. I-explain sa kuha iman nga nung nag-lips to lips mo itong lalaki. Nag-practice naman ito kayo namin. Sayaw karong Nag-practice ba? umaabot na pitsa 20. Nag-practice mo, Sayaw okay ra sa sala mo mag-practice. Kapitid mo sa kwarto. Basta ka sayaw. Ha? Kuha mo gud ni ito ni Felix ba nga chick boy ba nga mag namo kayo shower party niya. Di mo siya pwede gipasa niya sa mua. Ay si Paringgoy di naman to sayaw po. Basta masaya itong goy-goy na. Kuha to, kanang nawala lang tayo pako-pako. O gani nga kami na ang gihire. Kuya! Sayang mabugayo. Unya, tinang lagi, 1.5 minutes. Sayang na bugay naman ang nag-practice with sa inyo. Kinaw naman ang Kinanglan gina mag-lips to lips gina ay? wala, napuling na kwato. Napuling? Tayupan na niya ang mata. Pili na ko, muuyon aning imong style mo. Bibi ko, lalaki lagi ko. Dili na ko. Undangon taning atong kuan relasyon. Ah, bibi ko, ayaw ganun. Anang suporta ni mong ikasakuha undangon nato ni? Ah, Gigas load, TV, uban pa. Kinanglan ni mo. bibi Ha? ko. Bibi Di na ko. Ayaw ni buhat sa ka, bibi ko. Nauwa ko si magibuhat. Bibi ko, wala ko Di man. gibuhat na utan. Wala kang hiwat-hiwatan? O tuloy na magigilip-gilip ka lalaki. Ha, ako. Nanautan na nga.
Kaysa di patay kang tao. Nangawat ka sa mas daw tanan na. Puyag ko di mo, apan, anong inanak ka? Di ba bulak ka dito mo, pag-uwan mo, timulaki. Ay, nagigagalit ka. Hindi na ako, di pag-uwan mo, timulaki. Ako to yung kunimo pa. Bro, ramadang kinintos na bro, eh. Bro, kabalo, bekas ko nga. Malon ba ito kong didang? Labis yun ako. Kabalo ka ito kong didang nga, pinaggamay itong hatag na ko, 500. Yung hatag kas, parang ko si mong 500. Sa kalibo na niya ang kwarta, wala ko'y panghatag niya, ugma. Oh, didangan na lang ko, eh. Sa, bro, kaduda na dyan ko na mo, bro ba? Oh, munggulit na magagpain nun. Dili ba pa, Ay, eh. sige, pagod pa ba? Ba pa, eh. Kaya ko bro ba, sino ba pa? Kirig sa paa, di sa ubos taas na medyo karapit mo gunit. Ba, ako na na magbuktan bro, eh. Nag-gym ka bro. Ang tawanan ng bayot niya yung tawanan niya. Storya ka ba? Yung ipaduloy mong naus kong aping ba? Ako boss. Mura na ay, ma... Istorya. Istorya na ka dahil pala na lang. Lagyo ka, lagyo. Stricto mo kayo, kisan na karon. Kasi pinunod. Bart, ayaw pag inanap, Bart. Ako blagot naman dyan kong ginagilok. May ka na, Bart, ha? Napakis ba? Mukis na yun, ka. Oh, pautang ka o kisan di ka? Ay, wag ka lagi. Kisan na karon. Pautang ka. Diyan na lang, wag ka. Pautang ka dili. Pautang ka dili. Dito 50. Adi ko na. Adi, kapay kiss gamay. Tubig-tubig. Ay, mabalid. Ano ba? Lisi ko na. Oh, naman na yun, pautang manigat, hanggang kagag-arte. Ang gagkos namin ng ginoon. Ano ba? Ay, di mo ko nagdugan ba? Mukan eh. Bangi ko ba? Hilak na ka niya. Ayaw na mo. Hindi isang taon na ning... Layo ko eh. Bro, tabangi ko bro. Oo, sige, tabangi. Bro, Sige, tabang na kasi mo ha. Magibalik na imong didang si mo ha. lagi bro, di naman siya. Magibalik kay... Bayot tingnan kong hikap ni Minong dugan ni noon. Bro, tabangi ko bro. Yung mga tapang ni Wala bro. Salamat kaniya ka. Kay namdam ba ka nga karong adlaw ta unang nagkita o nagkita. Flowers day para sa imo. So, man ako ng flowers. O dato ko ani? Ano dala mo ng flowers? Kumuha na lang flowers kay para ganahan magag-flowers. Imuha na na. Kaya pa mo kasing kasi. Kahit may ko kasing-kasing. Eh kung pa ko kakita nga, uban ka, kabi ni mo, sulteta ka, maglagot ko makanauna ba? Ha? Luisa, Kakita ko ng imong naong ni mo, maglagot ko makanauna, mahinumduman ako tong duwa mo tong laki dito sa kwarto. Luisa, wala lagi ito ni tabo. Aluoy ka. Ayaw ko ana ang ngaway na itabo nga nakita ko naglipsulis mo lalaking ni mong buhat, pilipin ka lalaki? Ha? Luisa, kapila ba Oh my kainan? goodness. Nag-practice kami ato kay Manayaw may summer party kami may gihar. Di ba na Musyawe, munaya mo sa party. Ano sa kwarto mo? Dito rin mo sa banyo. Magpasyawa kayo mo dito. please, magbalik na ta. Dili ko. Di na ako madawat. Okay na kayo kung sa kong sitwasyon ron nga. Pait na kay ko. O niya, kahit pahit na ka mo, bakibalik ka sa kuha? Gusto ko tong TV na lang ibalik tos kuha bi. Ayaw na, wala na. Ay TV dito, 4 TV dito, puro ka parador. Mo tidala dito si mong balay.
Ang gahit na mga ikang kasing-kasing, so may nabuhat Hindi na ko ako. kasing-kasing tungod na nimo. Ha? Hindi ko rin mabalikan. Kaminos ka sa kong pagkababae. Lisa lang pala mo ang kikaro? Ha? Lagi ko bahit, lagi. Ay, wala ka tayo mong naungo? Wala mong naungo? Lagi ko Puti na bahit. puti na kay kang guwano? Naungo? Lagi ko bayot sa mukha. Balik ko mo man ako. Parang pink, oh. Ano, pink, yun yung ba't? Oh, nawa. Kaya, nakuha sila kay! Klaro na ng bayot. Ha? Ewan mo bukol. Anak ka, mapakurat ka. Ibu ko ano rin nga, dalawa na yung telo, na-opog rin kamang-kamang, oh. Ay, Lisa. Ay, ginigbuhat sa babaluhay ka. Please, ay, Tama nigbuhat na, Eman. ako. Undangon na tayo, undangon na ito istoryahan, eh. Ha? Dili na ko aning, magpangitag lain kay mangita ulain. Ha? Luisa! Luisa! Wala na kayo mabuhat, anak. Bye. Hindi na siya, bro. Ay, ang kuna na lang ba nga? Huwag ka, pinabay ka. Bitaw! Kalisod man kayo gimon. Malay na to, masig madawa teka. Kadagan diyan mga bayot niya. Namin niya. Total di maghalata nga uyot sing. Ay, aktor man imong dating pero... Kuwan lang kayo, pangkara kay mangi. Pangikat ang paa. Salamat, sige, brother. Salamat. Manggunit din yung kagpaya. Ay, ako distansya ko na kay Basig. Wiskan ko na ruler mo ka mo ito, maghikap na. Usa ba dyan? Sote, bayot ka dili. Dili lagi. Ako ka na para mauman ang istorya. Ako na ba, ang kunon ko na pa. Dapat na nas katiling balay na pa. Ano ni magkabangkot? Bawa ko. Ay, siya. Bayot. Ano, may istorya nila. Bayot ka dili. Dili lagi. Ano ni magkamangkon? Bawa ko. Tabayan ikaw. Ayun, no. Actor nga. Actor nga kung kukuhanan niya. Sabiboto na ko. Ako na lang sa may kabubuto. Eh kung di ka bangkon, di ka magkabubon, anak. Sa man, bayad ka, dili. Dili lagi. Ngayon bawa magkabangkon. Bawa lang ko. Lo! Tama na, Lo. Kasi ikaw yung matakdal na lang pagkabayot, Lo. Lo! Di tama ka, bisan pag pumutangan ni mo ni kanang kwan, kanang lie detector test, di ba? Bakit? Doon sa kabangkon, wala may mabuhatan na. Wala may matabang na. Bayad ka, dili. Last na lang yan. Dili lagi. Dr. Pajal answer. Pajal answer. Hindi magkabutukan. Mawa lagi ko. Talaga ka bayad? Dili. Pero kano di ka bangkon? Mawa lagi ko. Kapulya ka sa rin. Ulit tayo, ulit tayo. Ay, magdula ka basketball sa alanggatan sa mukaya. Dito na lang ta. May nagtanalan, may palito kay makasix na dito. Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation. Wala dyan ko may ang kondolanday. Feeling na ako, dili man sad. Umangkon ko. Nakatry na ko case og lalaki.
Magdepende man na kung nanutbas o wala. Wala dyan ko gibalikan ni Luisa. Maski sa ano kong palailuoy. Pati sa iyang Facebook. Nag-post ako mga kaluluoy nga mga mensahe. Apan. Wala gyapon ko niya ginatagan. Dako ang nawa ka na ako dulanday sa nang nawa ka na ako si Luisa. Ano na itabo pa manggod to ba? Ay tinuod, trip-trip lang namo to sa kong amigo nga si Jomar. Timingan lang yun na siya ato. Maski usapan akong panguyab ka no si Luisa, wala na gidaw. At tinuod lang naglibog pod ko. Siguro di pa na ako kayang dawato ng tanan at tanang kamatuuran. Basig sunod madawat na ako. Inyong suwat magtatampo. Eman. P.S. I miss you, Luisa. And I love you.